Ate, magandang hapon po. Ay, magandang tanghali pala. Magandang tanghali din po. Ate, kailan mo pa nararamdaman yung sakit mo? Ano po, 1 taon na po mahigit. Bali, ang sakit po ni ate ay palipad hangin. Lalaki. May nagagalit siguro sa kanya o nabibisit, naiinis. Ngayon po, mayroon pa din siyang sakit sa kanyang balikat, dislocation, shoulder, at may kasama po siyang frozen shoulder, ipit ugat. Ngayon natin, kumusta na po yung pakiramdam mo, te? Parang nawala na po lahat. Di ba mayroon ka pa rin sakit sa sa panga, yung TMJ? Opo. Ngayon, kumusta na yung pakiramdam ng panga mo, te? Gumanda na. Guminhawa na. Sino nagrekomenda po sa inyo dito, ate? Napanood ko po siya sa TikTok saka sa FB. Ay, salamat po, ate. At Ako napapanood. hindi ka na nagdalawang salita na pumunta dito. Sabi, nagpaano na ako, sabi ko, pupunta talaga ako dito. Nagkaligaw-ligaw ka na. Nakarating na kami kung saan-saan. Pero te, may follow-up check-up yan, te, ha? Sa, kailan sinabi na po? Ano daw po, April 8, 10. Yan, te. Pili na lang po kayo doon, ate, kung kailan kayo pwede available, ha? Tapos, sa pagbalik nyo, ate, lahat na yun, maano ka na nun, may general alignment ka na nun. Gagaan palalo yung pakiramdam mo. Talagang gumana yung pakiramdam mo, te. Ayos na. Wala na. Okay, ate. Salamat po sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Bye-bye po. Taga saan po pala kayo, te? Quezon City. Ingat po kayo, ate. Bye-bye. Salamat. Okay. Thank you po, Lord.